Ang mga ingredients natin sa graham cake is graham crackers, 4 na chilled na Nestle cream or all-purpose cream, dalawang condensed milk. Any brand will do. The main ingredients, Oreo. Dito ko naman i-whip yung Nestle cream para maging thick siya. Ito naman yung tool ng mixer at nilagay ko siya sa ref para lumamig siya at para makatulong pang whip sa Nestle cream. First step, ilagay lang yung Nestle cream sa basin. Whip gamit ang mixer. Step, ilagay na natin yung condensed milk. Na-mix na lahat yung Nestle cream at saka condense, ilagay na natin yung Oreo. Na-mix na lahat, meron na tayong filling for graham cake. Una nating ilalagay sa container is graham crackers. Tapos sunod na ilagay yung ginawa nating filling. Lang ang gawin, depende sa inyo kung ilang layer yung gusto nyong gawin for graham cake.